Hello guys! Today's video is tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng watermark sa YouTube. So, let's start! Punta kayo dyan sa YouTube channel nyo. Then, YouTube Studio. And then, punta kayo dito sa settings. Settings. And settings. And settings. Tapos, punta kayo dito sa channel. Ayan, lalabas yan, basic info, advanced settings, then click nyo yung branding. Ayan. Pwede kayo maglagay dyan. Ito na yung tinatawag na watermark appear on your videos. Pwede nyo siya ilagay dito sa end of videos. Dito sa custom start. Yan, may oras dyan kung anong segundo dyan kung anong oras nyo gustong ilabas yung watermark nyo. And then sa akin kasi is nasa entire video ko siya. Ganyan lang siya kasimple guys. And then, kapag nakita nyo na yan, okay na yan. And then, save nyo. Panoorin natin siya. Punta tayo sa channel natin. Yan. Para makita natin yung watermark na nilagay ko. I-play natin to. Play natin tong side banding. So, makikita natin yan. I-mute natin to. Ito na siya, oh. Iyan ang nilagay ko na watermark. So, makikita yan sa buong videos ko, guys. Tapos, pag na-click yan ng subscribers natin, pwede silang mag-subscribe yan kung hindi pa sila nakasubscribe. Ayan siya. Ganun lang, guys, kadali maglagay ng watermark sa videos natin dito sa YouTube Studio. So, sana may natutunan kayo ngayon sa tutorials ko. Maraming salamat guys. So, yun na guys. Ganun lang kasimple kung paano maglagay ng watermark sa YouTube. Sana may natutunan kayo sa tutorials natin ngayon. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and please click the notification down below para updated ka sa iba ko pang mga tips, tutorials. Thank you! So, ayan na guys, ganun lang kasimple maglagay ng watermark sa YouTube. Sana may natutunan kayo sa mga tutorials,